kami. Okay, so balik alindog program. Charot! So, ayun nga. May bago kasi akong gloves. Last time kasi nung nag-boxing ako, ay matagal nang natingga yung aking boxing gloves. So, nag-pulbos na siya. Ngayon, meron akong bagong boxing gloves. So, excited! Tutur ko kayo sa gym na pupuntahan namin. Wow, gym! Talagang pang puspusan ng diet na to. Oh. So, kasi kakapanganak ko lang. So, postpartum diet. Charot-charot. So, ayan. Papunta na kami. Ang outfit ng aking asawa. So, guys, dito na kami. Ito yung gym. Tour ko kasi. Ayan. Kita nyo?
tagaktak na mga mantikang kinain. Lumabas na yung mga tawa ng takbakal, kapal, bulalo, Sinika. chicharon. So, kinain. Sweat is real. Sabi, you never know your limits until you push them. Palagay na diba? Sarap naman. Parang madilim, no? Negative energy. Sarap isuntok lahat ng negative nangyayari sa inyo. So guys, ito tapos na kaming mag-boxing. What a day. At saka ito yung pinakamasarap na part after mag-boxing, yung matutulog ka. So guys, thank you for joining us for today's vlog, and I hope that you will subscribe in my channel, and please hit the thumbs up button if you like this video, and please also click the ring button so you'll get notified for my next video. See you guys next time. Bye!